Hello mga devs, nandito tayo ngayon para matuto kung paano naman mag-install ng IDE. So nga pala, ang language na una nating matututunan dito sa channel ay ang C#. Ang IDE ang ating gagamitin ay ang Visual Studio Community 2019. Bakit C#? C# kasi ang aking alam ng mga na programming language. Bukod doon, yung mga previously na nabanggit nating mga systems tulad ng accounting system, enrollment system, registration system, login, anything, ay pwede natin gawin sa IDE nabanggit ko na Visual Studio Community 2019. Bukod doon, ang Unity or isa sa mga libre at sikat na panggawa ng mga games or game engine ay ginagamit ang C# bilang kanyang primary language para sa mga script ng games na ating gagawin sa C#. Higit doon ay madali rin gamitin ang Visual Studio Community dahil meron itong drag and drop UI builder na madali nating matutunan sa code via event-based programming or object-oriented programming. Matututunan din natin ito dito sa ating uh, channel. Okay, so sa ngayon, magsisimula na tayo. Ang pinaka-step natin muna ay paano mag-install ng Visual Studio Community. Pinaka-basic na lang ay open lang natin ang ating browser. Yan. Kapag naka-open ang ating browser, punta lang tayo sa Google Search or i-search na natin ang Visual Studio Community 2019. Okay? So, unang-unang link ang Visual Studio 2019 IDE, ang visualstudio.microsoft.com. At nandito lang madali i-download. No? So, i-click lang natin ang Download Visual Studio sa gitna at ang Community 2019. So, pagka-click natin yan, magsisimula yan mag-download. Wait na lang natin saglit at hanggang mag-start na ng download. Yan ang installer niya. Pwede natin i-click yung shortcut directly kung Google Chrome ang gamit or Mozilla Firefox. Lalabas yan sa upper right side natin. So, i-click lang natin para makita ang download. Click ang run. Ngayon, nagsisimula na siya mag-install. Antayin na natin siya makumpleto. Magla-launch yan. And then, may tanong lang, continue. Bababasa sa'yo ang terms and agreement. Wait natin siya mag-complete ng installation. Pwede natin close ang browser. Habang inaantay natin mag-install, babalik ako pag kompleto na ang installation. Yan. So, naka-install na ang ating Visual Studio installer. At mula dito, magsisimula tayo mag-add ng ating mga functions. Sa akin, nagkataon lang na meron na akong naka-install, kaya tinatanong niya ako kung pwede ako mag-update. I-update ko siya mamaya. Pero sa ngayon, tuturo ko muna kung paano mag-install or mag-modify ng installation. Sa akin, kiklik lang natin ang modify. I-click ang modify again and then getting things ready. Antayin nyo lang. Sa inyo, lalabas dyan ay install button. So, pagka-click nyo ng install, ganito rin ang lalabas na window. Sa akin, marami lang ako naka-check dahil ginamit ko na itong Visual Studio sa aking iba't ibang project. Ang pinakamahalaga sa atin ay ang .NET Desktop Environment. Itong nasa pinaka-upper left, no? Kung gusto nyo mag-install pa ng iba, maaari rin ma-install si Game Dev with Unity and then sa Python, which is other apps na ginagamit ko. Pero sa ngayon, pwede nating install muna ang .NET Desktop Development or pwede rin natin install si C++. So ngayon, kiklik ko ang install and download, install while downloading. Sa akin naka-close na kasi meron na sa inyo, lalabas dyan ay install imbes na modify button, no? So, pag-click nyo ng install, wait lang natin siya, magda-download siya at mag-i-install ng Visual Studio Community or yung mga functions or modules na ating chinek. So, once na mag-install yan, babalik ulit ako kapag mag-i-start na tayo ng account creation at paano ba magsimula yung initial setup ng Visual Studio Community or ID natin. Yan, so tayo ngayon, ito, pagka-launch, pagka-sign in ka ng
account mo sa Visual Studio 2019. So, bago ka maggawa, imbes na mag-sign in, you just click create one. Mapupunta ka sa website na to. Then, mag-create ka dito using your personal Gmail. Pwede mong gamitin ng personal Gmail. Since community edition lang ito, libre ang paggamit natin sa Microsoft Visual Studio. No? So, continue with the sign-up process, create your password, mag-send sila sa email mo ng verification. So, i-verify mo lang, wait mo na lang yan. By the way, binlur ko talaga yung ibang details dito kasi I am actually creating my own account, no? So, nagawa ako ng bukod na Gmail just to try and show you kung paano mag-sign up and create an account on Microsoft para magamit natin. So, yun, pagkatapos natin mag-verify and maggawa ng account, after nito, pwede na natin gamitin si Microsoft Visual Studio Community Edition for developing our systems. Wala siyang bayad. But, I think you need to resign in or log in with your account every month or every certain periods of time. So, anyway, i-remind naman nila kayo. So yan, meron na tayong developer account. Tinuturo naman ni Microsoft kung paano tayo mag-sign in. Anyway, pwede naman natin siyang i-start sa ating Visual Studio IDE. So once na nira nating application, we can just simply click sign in. Dito, ilalagin natin yung account na ginawa natin. Just simply type your email and then we can start your signing in with Visual Studio and utilize it na. So ngayon, I'm just logging in my account. After this, oops, I forgot my password. Mali agad ang type. So after this, makikita natin agad na magbubukas ang mga possible projects sa ating Visual Studio. So we just simply click create project later. Ito. Yan, nakita nyo, nakasign na yung details ko. And then you will see we can click check for an updated license. So yan ay magbibigay sa atin ng community license. Malalagay dyan that your account has been validated or activated with your license. No? So click lang close. And then after closing that, makikita na natin ang how to create a project. So ano lang yan, i-reset lang natin yung weekly ang account natin or monthly. We're logged in since we are using a community account. Okay? So now we need to click create a new project. And then, so ngayon, gagawa tayo ng sample project lang muna using a console application. We just click on a language on C#. Unang lalabas dyan is console.app.net core. Click that. And then, we can just click next and then type a project name here. First, I would just type here ttdevs, ano ba? ttdevs project. Yan, para makita lang natin na that would be our project name or class name initial when we build up. Well, just leave everything on default. Click natin ng create. So wait lang. Yung initial setup na yan, ginagawa na ni Visual Studio lahat ng dependencies or lahat ng other requirements ng iyong C# program para siya ay mag-run properly. So, yun ang kagandahan ng IDE. Inaayos yun na lahat para sa'yo, para ang maging focus natin ay pag-code na lang. Yan. So, after mag-launch, meron pang mga few initial setups tulad ng para sa akin lang, para makita nyo yung mga kinocode ko para yung para maganda yung sa paningin natin yung kulay ng Visual Studio. You're just going to click when I think tools, then options or preferences. Tools and then options. And then makikita nyo dito sa general, makikita nyo dito yung ID mode, dark, or kung anong light. Ako, I prefer dark kasi mas makikita ko siya para sa akin. And then, babaguhin ko lang dito sa atin yung aking text para medyo mas malaki at mag-iba ang font, no? Hindi na kayo mahirapan makita yung mga kinocode ko. At makasunod kayo sa ating tutorial. So, yan. After I change that,
mas nakikita nyo na ang ating code. So, nakikita nyo may default na Hello World program. Ito ang isa sa pinaka-basic na program. Just click Run. Makikita nyo maglo-launch ang console at makikita ang Hello World na salita. Yan. So, wait natin mag-launch. Pagka-launch, makikita nyo na sinabi niya Hello World. So, makita nyo yung directory kung saan siya nag-launch, etc. etc. So, lahat yan matututunan natin dito sa ating mga tutorial series. Basically, Hello World muna ang unang-unang tutorial at least makikita natin ang basic code structure ng isang C# program. So, yan. Sa ngayon, yan muna tayo. Abangan ng susunod na video sa series na to para malaman naman kung ano ang iba't ibang parts ng IDE at ang mga variables. Hanggang sa muli. Salamat!